advisor, lahat-lahat na mula pa noon sa DZXQ kung saan magkasama po kami. Wala akong nakakaalam yan dahil bata pa ho ako noon, medyo ngayon hindi na. Ayan. Ibigay muna natin ang mikropono kay Bishop Jess Basco para ho tayo magdasal. Hilig ko na magtayo tayo. Amang Banal, maraming salamat po na kami nagkita-kita rito sa bulwagang ito para po ang pananampaguling huling niyatang mo sa bawat isa. Pagpalain po, Ama, ang pamilya ng mga salwa. Sa pagitan po ni Professor ERICK sa Juan, na alam namin sa mga sandaling ito, Ama, siya po'y nakatanong sa amin sapagkat alam namin si kapiling mo sa iyong karya. Alam namin naman na lahat kami papanaw. At nakita mo siguro, Ama, ayaw mo na magkasala ang aming kapatid na si ERICK Sanman, kundi kinuha mo na siya upang iyong makapiling sa iyong karya. Ama, salamat. Binasbasan mo po ang bawat isa sa amin na kami nakarating dito na walang anumang karamdaman. Kamay pinakiko sa po namin. Ang kapaligiran ng ito'y basbasan po, iligtas sa anumang kapatid. Sana, Ama, sa mga sandaling ito'y paisip mo sa lahat ng mga mamaya ang tunay na respeto sa kapwa. Respeto sa kapwa po ang siyang dahilan na siyang magsisimula ng isang magandang bukas ng sambayan ng Pilipino. Sa magitan po ng lahat ng mamayang sa aming bansa, tangal at karangalan po na pinagmamalaki na sana sa aming mga mamaya magsimula ang tunay na respeto para sa ikaunlad ng ating bansa. Ama, lahat po ng panauwi na ipaspasan mo. Sa bawat katalinuhang kanilang taglay, ay bigyan mo po ng lubos na kaalaman para po sa kanilang pagpapahayag ay mapatunayan na sila ay tunay na mga lingkod bayan. At siyempre, Ama, basbasan mo po ang araw na ito, ang unang araw po ng pagpulong na wala po ang aming kapatid na ERICK Sanman. At si JUVY po ang bilang panimula na pinagkatiwalaan niya at basbasan mo po sa lahat ng oras, anumang sandali para magtagumpay ang forum na ito. Ama, minsan mo pang patunayan na ikaw pinarito sa mga sandali ito. Hawakan mo po ang balikat ng bawat iso na rito, Ama, para patunayan ikaw lamang ang makapagkinian sa lahat. Salamat, Ama. Ang ito'y iyong nakita at pinaspasa. Ang lahat po ito'y aming hiningi sa pangalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. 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 Yan, maraming salamat po. At syempre, salamat po sa mga dumating na kamidya natin. Wow! Andiyan si Kuya Romel, ang dating sundalo. Hanggang ngayon naman sundalo pa rin yan eh. Kahit na siya po ay manampalig. Kuya Romel, welcome po. Okay, magandang umaga po sa inyo lahat mga kapatid. Ayan, huwag kayong aalas kasi kung ano po yung ginagawa ni Kuya ERICK sa inyo lahat, yung pa rin po, tuloy-tuloy po tayo. Mangyari lamang makikiusap tayo sa waiter na lahat po na mga humihingi ng kape at sandwich, bigyan po natin. Yan, bigyan po natin. Wala akong, ano yan. Okay, magandang araw po sa inyo lahat. Ako po si JUVY de GUZMAN, sa ngalan po ni Dr. ERICK Sanman. Kasama ko po sa pag-host ngayon, si EJ Sanwan. Medyo, alam niyo, kinakabahan po siya. Kaya siguro, ang dami pa niyang dinaanan pa ho niya yung kondo ni Dr. ERICK Sanwan kasi hindi siya ng bas-bas. Bagamat siya ho, actually, ang ina-expect ko, November 3 pa tayo magre-resume, no? Pero po, hindi nangyari dahil binalabog po ako ng tawag ni EJ at pinipilit niya ako na umpisahan na ang balitaan sa pamamagitan ng Bunya at ko. But anyway, salamat po sa pag-uumpisa nito, Kuya Bishop, sa inyo pong lahat. Sa lahat ng mga taga-Elizalde Global Broadcasting, maraming salamat din. Okay, ngayon po, araw na ito, alam niyo ho mga kaibigan, natutuwa ako kasi for the first time, kasi huli kami nagkita, no, ay panahon po. Kasi ang gagawin nun natin, according sa oras ng dating. Kung sino na una, siya yung unang magsasalita. Okay? Tama. At siyempre, alam naman ho natin, yung kabady niya ay pagbibigyan yung aking mismo katabi ngayon. Na kinikilala po natin mula noon hanggang ngayon. Pero the last time na nagkita po kami, ay talaga namang siya po ay
talagang nagbigay ng mga karangalan sa ating bansa. Siguro kapahaba eh. Let's welcome General Gamos. General, pakilala mo na kayo kasi marami yung dito na nagulat sila na narito kayo ngayon, General. Meron bang limit? Meron bang limit ng pagsasalita ng isang bisita dito? Hindi ko alam kung paano kung papakilala sa inyo. Pero ito siguro ang pinakamaganda. Naalala po ba ninyo nung EDSA 1956? Rebolusyong, nang merong grupo ng sundalo at pulis na nang hijack ng Back 111 sa Cotabato para magdala ng tropa dito sa Manila. Alam ko po yun. Alam ko po yun dahil magkasama kami ni Colonel Bibig nang hijacking namin yung Back 111 at pinuno ng tropa na pumangka dito sa Manila. Unfortunately, pagdating sa Manila, na-capture agad yung mga rebel groups na yun. Kaya nakulong lahat ng mga isinakay namin sa Aruga. Naalala po ba ninyo yung unang 1989 nang merong isang Major Gamos na umatake sa Nilo International Airport na may dalang 100 rebel soldiers at guardians? Alam ko po yun dahil ako yun. Ako yung namuno ng pagkupkop ng Nilo International Airport noong unang 1989. At nagkaroon ng konting labanan sa pagitan ng General Pag-Nawan mo ni Jinggoy. ng mga kapong na Mananang pa yan sa City Hall Press Club eh. Ako po yun. City Hall Press Club sa Manila. Naalala po ba ninyo nung i-rescue si Colonel Bibig sa City Jail ng Manila? Alam ko po yun. Kasi ako po nagplano ng pag-rescue kay Colonel Bibig ngayong panahon ko yun sa kulungan. Naalala po ba ninyo nung may isang colonel sa Zamboanga nung panahon ng eleksyon ni FPJ na pina-arresto ng army dahil nangangampanya raw kay FPJ? Alam ko po yun dahil ako yun. Ang sinasabi ko ngayon, yun ang pinakamadaling pagpapakilala sa sarili ko. Ako po ay perennial at regular na rebelding sundalo. Hindi ko nagbabago ang nasikain ko. Hanggang ngayon, rebelde pa rin ako. Ako po, si General Jose Gamos, 38 years sa serbisyo, pero mayroong ilang taon na nasa serbisyo ng rebel soldiers. At aktibo ako ngayon sa dalawang organisasyon, ang People's Volunteer Against Illegal Drugs, kung saan ang boss ko ay si Colonel Bonifacio dahil siya ang chairman, ako ang president. At ng People's Solidarity Federal Party, ang isang organisasyon na nagtutulak para ang ating Pangulo ay magdeklara ng revolutionary government at ituloy ang federalismo na mininiti ng maraming Pilipino na katulad ko at katulad natin lahat. Maraming salamat po. Alam ko po yun, na kayo si General Jose Gamos. Grabe, no? Okay, alam nyo, natutuwa ko si Kuya Eric ngayon kasi nararamdaman ko. Alam nyo ba, dalawang gabi mo niya ako pinatulog kasi nagpapakita ko dyan sa panaginip ko. Salamat Kuya, kasi alam mo naman ko ano yung mga inumpisahan mo. Tinuturo mo sa amin ni Kuya Nilo. Alam mo si Kuya Nilo, lagi kong katandem yun pagdating sa live, no? Sa ating YouTube at saka sa live FB natin. Sa aking programa sa DWBL, tuloy-tuloy lang po ang aming ayuda sa inyo Kuya. At ngayon, dahil tinutuloy din ang isang tao na to, akalain ninyo, artista na. Di ba? Nagulat ako. At hindi lang mo yan, siya po ang producer ng upcoming movie, Ubusin ang mga Drug Lords. Yan. Starring RENE Imperial and others, napakaraming mga action star ang gumawa nito. At ang gusto nating bigyan pansin, yung grupo mismo ni Colonel na kung saan ay tinututukan niya ang hinggil sa mga volunteers against illegal drugs.
Pakinggan natin si Dr. Attorney Colonel, ang dami no? Dr. Attorney Colonel Rodrigo Bonifacio. Actor para yun. Additional. Okay, Colonel. Maraming salamat. Ay, kuya, ba't ayaw tumulong sa inyo? Kasi hihimasin mo ng konti. Ganun ba yun? Oo. Oh, ayan. Tingnan mo. Criminal sir, PNP. Maraming PNP. salamat Eh, retired na. Ba? Magandang umaga po sa lahat ng ating Pero galing ng PNP. taga-subaybay at sa tumatangkilik at nagtataguyod ng revolusyonaryong pamamahala sa ilalim ng Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Ako po si Colonel Rodrigo Bonifacio, Founding Chairman ng People's Volunteer Against Illegal Drugs. At sa aking kaliwa po, muli, sinasabi ko sa inyo, kasama ko ang aming National President, si General Jose Gamos, Pangulo ng People's Volunteer Against Illegal Drugs. Yun lang? Ang isip. Akala ko ba, Colonel, tututukan na natin yung iyong advokasya. Kasi kailangan natin makuha ang buong detalye hinggil dyan, ang PVAID. Actually, ang PVAID ay isa pong non-government, it's a registered non-government organization. This was organized in 2016 during the height of disturbing drug situation in our country. Later, babanggitin natin sa inyo, batay dun sa drug assessment na ginawa noong 2015. This was organized purposely to increase the social awareness of every Filipino family about the evil of illegal drugs and prepare them to fight purposely to emancipate our nation from the bondage of drug abuse. And of course, with the end objective of making our country drug resistant and drug-free Philippines by 2020. Ito po ay nakapaloob doon sa National Anti-Drug Plan of Action ng 2015 hanggang 2020. Kaya po, 2020 yung objective na i-liberate natin ang every barangay sa ating kapuluan. Later, of course, may mga pag-uusapan tayo, tatalakayin din natin kung paano gumagalaw ang People's Volunteer Against Illegal Drugs. Pumapailalim po kami at meron po kami koordinasyon sa Dangerous Drugs Board at saka dun sa implementing arm nila sa Philippine Drug Enforcement Administration. Dito, tatalakayin natin yung three-pronged approach, yung yung reduction of supply and demand, okay? Yung Development Alternative Reform Campaign Program, and of course, yung pinakahuli, yung people empowerment. Kaya mali pong sabihin na hindi po kaya ng Philippine Drug Enforcement Administration ang pakikibaka laban sa pinagbabawal na gamot. Kasi po, kasama po tayo dito sa pakikibakang ito nang sa gayon po ay mailigtas naman natin ang ating mga kababayan. Lalong-lalo na yung mga Filipino community natin. Yun po. Maraming salamat. Okay. Okay, maraming salamat po, Colonel. Alam nyo, marami po tayong pagbabago ngayon kasi ang magtatanong kailangan tumayo. Yan. Para sa dyaryo na paglalabasan itong araw na ito. So, you understand, pakilala po kayo at ano pong network kayo. Okay, ang ating naman susunod, laktawan natin yung ating general analyzer. Meron tayong general analyzer. Kaya, gusto ko na pong bigyang pansin. Alam niyo po, marami po tayong mga maliliit na mga kababayan. No? Maliliit na mga kababayan na hindi mo nabibigyang pansin ang kanilang mga pangangailangan. Ito po ay gagamitin natin na isang stepping stone ng isang grupo. No? Isang grupo na kung saan sila po ay nakikisuyo para sa Balitaan, sa Rembrandt, yung mga followers, yung ating mga listener, na bigyan ng pansin ang ating founder ng Filpower Corporation. Siya po ay isa sa mga nais na katulong sa mga walang hanap buhay at syempre sa mga merong sasakyan, meron din siyang ayuda. Pero, but then, papakilala ko lang po si Mr. RENE, VIERNES, CAGBAY. Sir RENE, good morning po.
Yung mic natin, Reggie. Isa lang yung gumagana. Ano lang po yung mic. Ito na lang. Hello. Maraming salamat, Ma'am JUVY, Tita GUZMAN, sa panyaya sa amin dito sa aming programa. Ako po si Engineer RENE Cagbay, practicing mechanical engineer, electrical practitioner, plumbing practitioner, and fire protection practitioner. Ako po ay founder ng Filpower Cooperative. Ang advocacy po namin, may laganap po natin yung early technopreneurship sa ating mga kababayan. Yung ating education system, sana, yung sa high school, sa elementary, sa college, dapat maituro na natin sa ating mga kababayan yung pagninegosyo. So ito yung isang isang advocacy na sana mayroon tayong mga courses regarding sa technology, let's say automotive, welding, plumbing, carpentry. At the early age, meron ng alam yung ating mga kababayan, mga estudyante. Then sa pagdinegosyo na rin, dapat magkaroon ng alaman na rin ng ating mga kabataan. Then yung isang natin, advocacy, yung financial literacy. So naniniwala tayo na bilang isang estudyante or may handa na natin ating sarili sa pagninegosyo rin, dapat marunong tayo sa financial na aspeto. Ito yung isang rin natin na advocacy. Then yung isang advocacy pa rin natin, yung lahat ng mga technology natin, akilikin, ipakilala natin. Kaya nung isang technology natin ngayon, mayroon tayong technology na na-discovery ng ating kababayan. Kung kaya natin tanggalin yung smoke belching sa lansangan, ito yung DMX product na isang Pilipino engineer na pinakilala sa US at dinala sa Pilipinas. Ito napakatagal na ng technology na hindi nasusuportahan ng ating gobyerno. Ito sana ay malaking tulong na rin sa ekonomiya ng Pilipinas. So ito yung isang technology, then marami pa tayong technology na sana tangkilikin natin para makatulong sa ekonomiya ng bansa natin. Then ang isang advocacy po natin ay yung i-promote natin yung farming technology. Naniniwala tayo na ang Pilipinas ay mayaman sa agriculture products na tayo kaya natin supplyan pagkain. Hindi lang ang Pilipinas, kundi ang karating nating Asia. So napakaganda ng resources natin, napakaganda ng lupa natin. So napakayaman ng Pilipinas. Sana masuportahan natin yung agriculture sa Pilipinas. Then yung isang advocacy natin is yung indigenous people na nag-isip tayo ng paano natin i-preserve yung indigenous people natin na maturuan sila ng para yung community i-preserve natin. Sa ngayon, sa tulong ni Father Rodrigo, so binubuo namin yung isang foundation para i-preserve yung ating indigenous community, magkaroon sila ng tamang kaalaman sa paghahanap buhay, then i-preserve yung community, then maring maging tourism na rin natin para maging makilala lalo ang ating Pilipinas. Pero sa mga tunay na Pilipino na indigenous people. Then yung isa pang natin, tourism. So
may mga programa ng gobyerno natin. So, ang kooperatiba natin is tutulong din sa pagpapaano na talaga sa ating Pilipinas. So, ayun lang, maraming salamat. Hihingi po ng suporta sa bawat bawat sektor ng ating tulungan. Yun lang, at maraming salamat sa pag-ibig sa programa. Okay, maraming salamat po. Ayan po yung mga ilan po na nating presentation ngayon. Pero bago natin ituloy, gusto ko lang po makilala po ninyo ang pinakamamahal, isa sa pinakamamahal, kasi meron pa siyang kapatid eh. Isa sa pinakamamahal ni Dr. ERICK San Juan, ang aking kasama, co-host natin, si EJ San Juan. Magandang umaga sa EJ. Doon sa kabila. Yan. Gandang umaga po. Akala ko alas 10 tayo nagsisimula. Napaaga na po. Maraming guest eh. Maraming guest eh. Kailangan mas maaga pala. Anyway, hello. Yan. Nagpapasalamat kami sa inyong lahat kasi alam natin na biglaan nga ho yung pagpapaalam ng ating ama ni Ka Eric. Pero ganun pa man dahil meron siyang Si Dr. J, Dr. nandito pa rin na tayo para pagtulungan to. So, doon na pangatagalit dahil nagsimula na po Masaya siyang programa. So, yung pasalamat. Tinanggal ko na yung doktor. Hindi po yung suporta ng bawat isa kasi Hindi na siya. hindi namin kakayanin ko lang kami na Sobra kasi religious ito. sa Kasi totoo religious lang ako. talagang Sino? hindi namin kaya palitan yung Ayan. Grabe. ano yung kaya niyang gawin pero hindi Sobra. Oo, sumuha sa akin. Kaya tinawagan ko siya. Tinatay ko na yung Salamat ating po. Salamat. Ayan. Salamat, EJ. Okay. Si EJ po ay magpapatuloy din po niya yung radio program na naiwan ng kanyang ama. Pati po itong forum natin. Kaya po, ano man po yung mga usapin dito sa loob ng ating balitaan, ay magpapatuloy ni EJ yan. Pati Christmas party natin tuloy. Kaya po sana magtulong-tulong tayo. Anyway, kami po ay makikipag-usap mamaya sa pamunuan. Ayan, si Kuya Marie, andyan pa rin. Lahat natin mga idolo. Okay, bago po kayo, gusto ko lang pong ihanda kayo na magtanong ko later on, pagkatapos po ng mga speakers natin. At kayo po, pag nagtanong, ay kung pwede lang tumayo, kasi po meron pong dyaryo na gusto pong ano sa atin. Nandiyan pala ang aking isang gwapong kapatid. Ayan. Pwede bang bumati muna ang mahal na anak pa rin ni Dr. ERICK San Juan. Narito po siya. Salamat sa mga anak po ni Dr. ERICK San Juan. Kasi nandito ako dahil sa kanila. Let's welcome si Prince San Juan. Prince, bati ka lang na. Ayan, itinignan ko ERICK. Grabe Salamat po sa suporta nyo at natutuwa po kami na pinagpapatuloy po natin ang programa ni Daddy. Thank you po sa lahat. Ayan. Salamat po. At ako po'y walang kinalaman sa board ng Balitaan. Paumanhin po hanggang hosting lang po tayo. At kung ano man yung may tutulong natin sa kanila para maitaguyod to, ay tutuloy po natin sa tulong po ni Kuya Milo. Si Kuya Milo laging katabi ko. Of course, andyan din po si Kuya Adop. Later on, meron sasabihin si Kuya Adop. Okay, ngayon naman po, ibigay naman natin EJ, no? Prince, ibigay naman natin ang isa pang tagapagsalita natin ngayon. Ito po ay marami yung hindi naniniwala na si Kuya ay bishop na ngayon. At the same time, siya po ang isa sa tagapagtaguyod ng Rebolusyong Duterte. Maraming po. Maraming salamat sa pag-iinvitan niyo ako dito sa invitan niyo dito. At nagpapasalamat ako, natutuwa na naipagpapatuloy ang tradisyong sinimulan ni Dr. ERICK San Juan. At natutuwa din ako na nandito ang dalawa niyang anak at nandito sa tabi ko, si EJ, upang ipagpatuloy ang isang tradisyon na sinabi ko na itinaas niya ang antas ng political discourse dito sa ating bansa at responsibilidad natin na ituloy ito. Ituloy ang sinasabi kong high level of political discourse in our society.
Unang-una po ay nagpapasalamat din ako at nabigyan daan ng maraming mga chapters ng Rebolusyong Duterte para sa revolutionary government sa Samar, Leyte, Negros Oriental at nagsisimula na rin sa Negros Occidental. Sa October 22 ay magkakaroon ng isang multi-regional congress ng pinagsama-samang mga guardians. At natutuwa ako nandito si General Gamos sapagkat siya ay isa ring mataas na leader at ginagalang na leader ng mga guardians dito sa Pilipinas. So, ang nabanggit ko po doon sa aking pahayag, number one, you do not have to reinvent the wheel in order to support President Duterte's revolutionary government. Because there are 5 million guardians all over the country and scattered through 300 factions of the same. So, yun po ang itututukan namin ngayon na mapagkaisa sila sa ilalim ng isang ideolohiya, ang ideolohiya ng Pilipinismo na Duterte at gusto namin magkaroon ng tunay na pagkakaisa ang lahat ng mga guardians sa ilalim ng pamumuno ni President Duterte. Yan po ang aking naisahin ngayong palakpakan po natin. Sa kanyang pagpapakaisa sa lahat ng mga guardians sa Pilipinas tungo sa isang makabuluhang pagbabago ng ating lipunan. Okay, maraming salamat po. At bago natin ibigay yung ating final analyzer, at syempre meron din po tayong karagdagang informasyon na ibibigay po mamaya ni Sir Kit Lagare. Ay gusto ko lang pong itanong muna sa ating buting general ng Philippine Army, no? Kuya, Jess, ako na yung unang magtatanong. Yan. General, ang pinsan ko po ay dating Philippine Army. 3 taon na po siya kasi na na-awol dahil nga po sa pag-aasawa. Alam niyo, minsan yung asawa sa gabal no? Sa mga profesyon. Hindi yun, totoo yan. Kasi kapag hindi gusto yung ginagawa ng asawa, walang mag-uusap sila. Kung ayaw mo bitawan yan, iniwanan kita. Kaya yung pinsan ko, dahil sa sabi ng misis niya, iniwanan kita pag hindi ka bumitaw dyan, ay hindi na siya nag-report. Pero mali po, kasi yung nangyari, after 3 years, nagmuni-muni ang asawa, ang may bahay, tama pala na bumalik siya sa serbisyo. So ngayon gusto ko lang itanong, General, paano po ba ma-reinstate ang isang tao na dating Philippine Army, active po yun yung pinsan ko. Eh ngayon gusto niya bumalik. Ano ba yung tamang proseso na dapat gawin? At ito po yung panawagan natin sa lahat, hindi lang sa pinsan ko. Kasi marami, alam niyo hindi ako natulog ng 3 araw dahil tuloy-tuloy po ang tawag at paghihingi ng mga assessment o supervision ng ilan nating mga taga-subaybay sa aking Facebook account. Sa ngalan pa rin ni EJ, kasi si EJ kasi, hindi ko rin alam, hindi rin yata natutulog kagaya ko, eh tuloy-tuloy ang aming komunikasyon. General, paano po ba ma-reinstate? Alam ko kayo po ang may alam dyan, dahil kayo po yung Philippine Army. Dati. This is not coming from the Army officially. Okay. But I know a lot about these things. Hindi po ninyo na itatanong na may katotohanan yung sinabi ni JUVY. Unang-una, talagay kong Pinsan ko po. wala talaga tayong sumasakit ang ulo natin pagdating sa issue ng pag-ibig. Pag-ibig. Nakakasira talaga ng career, sabi nila. Ganito lang po yan. Sorry. Merong in-announce ang ating Pangulo. Nagdadagdagan niya ng 20,000 ng mga sundalo. In-announce niya yan. Yung mga pulis at mga sundalo, dadagdagan nila ng 20,000 ngayong taon. At ang binigay na instruction ng Pangulo ay tinutupad ngayon ng Army. Subalit, meron pa nga nagsasabi na katulad ko ng mga retired na dating sundalo na napakagastos mag-recruit ng 20,000 civilians para gawing sundalo. It will take 6 months to train a civilian to become a soldier, candidate soldier. Magastos pa po masyado yan.
baka mahihirapan lang tayo. Considering the fact na mayroong libu-libong sundalo na katulad ng pamangkin ni JUVY, na pinsan ni JUVY, na dahil sa pag-ibig ay nag-awol. Napakaliit na bagay lang po yung pag-aawol. Hindi talaga yan na malaking kasalanan para sa akin. General, malaking bagay mo pala kasi yung mother ko, nung araw, kapag may asawa na, ayaw niya na papasukin sa bahay namin. Ay, pasensya na kayo ha. Nasabi ko ho to kasi noong mga binata pa, ang mga pinsan ko, welcome sila tumira sa bahay, no? At all cost. Pero ngayon sabi ng mami ko, pag may asawa na, huwag nang papuntahin dito. Kaya sabi ko nga, yun nga ho dun eh. Dahil sa pangyayari na yun, sa instruction ng ating Pangulo, totoo, bumabalik na ngayon yung mga ibang maliliit ang kaso, yung mga awol lang, minor infractions of rules. Pero lang po yung mga drug addicts, hindi na pwede yan. Yung mga natanggal dahil sa droga, sa krimen, hindi na pwede yan. Pinababalik ng, kinoconsider ng Army ang reinstatement. And to prove my point, apat na ang natulungan kong bumalik ditong nakaraang buwan sa Army. Dahil yung ating isang pinsan na si Raulo, Gamos din po ang kanyang apelyido. Nang pumasok sa serbisyo, sabi ko sa Special Forces, itong Gamos na ito ay ipadala nyo sa Basilan. Kasi ito yung Gamos na mahina ulo. Panggera lang ito. So, dinala nga sa Basilan. Awan ng Diyos, 4 na taon, 5 taon na, buhay pa yung pamangkin ko. Na-discharge dahil sa awol. Lulugo-lugo na dumating sa bahay ng isang buwan, nagpapatulong. So, natulungan ko, awan ng Diyos. Kaya alam ko na meron ng 3 batches ng na-reinstate na sundalo. Batches of 400. Meron na namang darating na yung umupo ang bagong commander ng Army na another batch. So yung mga interesado, basta hindi mabigat ang kaso, ano po? Kaso lang ng pag-ibig, pwede na yan. Basta hindi mabigat ang kaso, papuntahin ninyo sa Army Recruitment Center sa Bonifacio at doon mag-inquire. Nandun lahat ang proseso, pagkalaman niya, bibigyan siya ng guidance ng Army Recruitment Center. Parang ano lang ito eh, ang treatment ng Army dyan, parang yung mga civilian na nag-a-apply ng sundalo. Yung mga nagpapa-reinstate, ganun din po. Magre-report din sa Army Recruitment Center at mag-verify ng proseso kung ano ang gagawin. Ang Army Recruitment Center ay madali lang makita kung kayo ay nasa Global City, tumuloy kayo papunta ng Nichols Air Base, ng Nichols, madadaanan nyo sa kaliwa after the Army Gym sa harap ng gas station ng Army. Nandun ang Army Recruitment Center. Nasagot ko ba, JUVY? Yes. Maraming salamat po. At yan po ay handog natin dun sa mga nanonood ng live sa ating programa sa JUVY GUZMAN DWBN. Okay. Sino po ang... Yes, sir. Tayo po kayo. At bigyan niyo yung pangalan niyo. Kuya. I'm from Philippines. I am power. Para kanina po yung tanong niyo, sir. Para sa kanila. Yung sa RENE. Alam mo, ang kooperatiba ngayon has a big, so many things to do. There was an article in the newspaper that the coconut product alone is underutilized. Marami tayong nagtanim ng mga coconut sa probinsya. Pero ang kinuha lang natin, ang bagol, tinapon, ang sabaw, tinapon. Pero may technology na tayo na all of these products bunot, bagol, tubig, magamit. Kulang lang ng leadership. Isa pa, there is a manpower demand now for skilled workers.
skilled workers all over the world. New Zealand, Australia, Canada, US. Yung sabong ng Meron pwede lang kailangan suka. yan. Okay, kuya. Anong tanong po? Ang tanong ko, paano natin ma-empower na we will put our acts together to encourage these big tycoons na nag-awas-awas ang pera na mag-share naman sa kanilang resources to building quality education, especially on skilled trades. Mga karpintero, mga mason, lahat, welder. Pero hanggang ngayon, hindi pa ginagamit yan. Ang balita ko lang na lumabas sa isang araw, for the first time, we are now getting into a major school, academy, for airline pilots. Kasi ang investment sa flying schools, mga maliit lang, yung mga sisna lang. Ngayon, mayroong maglagay ng malaking pera para buksan ang isang airline pilots academy sa Clark. And this is an opportunity because there is a shortage of pilots in the Philippines. Wow. Sige, Rene, sagutin mo siya. Hello. Yung cooperative ba natin, yung Filpower cooperative, yun nga yung isang natin advocacy. Every sector ng ating lipunan, let's say electrical engineering, marami tayong sa ngayon, walang mga cooperative business regarding sa mga building wiring, repair of mga appliances. So iyan yung isang natin, magkaroon ng isang training center, a cooperative center na mag-train. Hindi lang electrician, kundi carpintero, plumber, mechanic. So lahat ng sektor sa construction, magkakaroon po tayo. Yun po yung plan po natin as cooperative po. Kausapin mo si Capsic Ibasco. Kasi siya ang mahalang ngayon sa cooperative. Okay. Sa ngayon po, ang cooperative naman is meron na mga asosasyon. Nagkakaisa po naman yan. Sa ngayon, connected ako sa North-Rewelt multi-purpose cooperative. So, nag-invite kami ng mga membro ngayon na mag-invest po sa amin para magkaroon po tayo ng mga training centers para sa mga electricians, sa mga karpintero, sa mga mechanic. So, ang opisina po natin sa Cubao. Ito po ay pinamumunuan ni Chairman Jay Galang. So, konektado din po ako doon. So, sa ngayon, may mga offices po kami nationwide na pwede tayong magpamembro. Maging kasabi po, kamay-ari ng cooperative, maging kamay-ari kayo sa atin ang negosyo, sa atin po ang negosyo, then ipapalagay lang po natin yung gusto nating na maibsan yung kakulangan sa manpower. So anytime po, pwede po tayong pumunta sa cooperative, pwede tayong magpamembro para mapunduhan na po yung mga training centers. Okay. Kung hindi kaya po kami. Okay, maraming salamat, Rene. Engineer, si Engineer Rene po ay meron po siyang mga nais itulong sa inyo kung sakali, kung sabi niyo naman po siya later on. Bigay naman mo natin, bago natin bigay kay Ma'am Eden, ibigay mo na natin, Ma'am, kasi paalis na po si Bishop Basco. Yan, Bishop. Ako nga Araw kanina, sir. ako nga pala si Bishop S.M. Basco ng Espiritu ng Pilipino Catholic Church. Publisher, editor ng Metro Star Today, editor ng Daily People's Balita, editor po ng Clean Forum, at broadcaster ng Radyo ng Bayan. Ang katanong ko, sa ngayon po kasi ang ating Pangulo ay talagang itinalaga para sugpuin yung lahat ng gumagamit ng pinagbabawal ng gamot na siya pong ginagamit naman ng mga politiko para sila sumikat, yung mga walang pangalan ginagamit para sumikat. Bilang kayo po ay chairman ng ating pinagbabawal na gamot,
sa nakita natin talagang talamak na at talagang salamat kay Pangulo, nabawasan ng konti. Pero buong bansa po ang pinag-uusapan kasi nakakatakot po ito. Masusugpuan po natin, ayo bilang general. Yung pong pananaw ng mamaya na baka sakaling after 4 years ay ang tao ay lasing na. Paglabas sa bahay, hindi po sa alak, kundi sa droga. Okay, Bernard. Magandang katanungan po yan na Bishop Pasco. Actually, yung pagsugpo at paglaban ng ating mga may kapangyarihan, even before 2001, nakakakita tayo ng progresibo. Subalit nung after 15 years na bigla tayo bago pumasok ang ating Pangulong Duterte, lumobo yung naging suliranin natin sa pinagbabawal na gamot. At that time, of course, nasa almost, I think, nung bago siya pumasok, nasa 1.8 million yung regular drug users natin. And 1.6 million occasional drug users. At ito ay pinatotohanan ng National Youth Commission natin. Okay? Na kung saan sinasabi doon na nasa 3.7 million yung Pilipinos na gumagamit ng pinagbabawal na gamot. Pero ito po ay lumobo pa. Nung pumasok ang Pangulong Duterte, nagkaroon po ng kabiglaan dahil yung report at inaasahan nating masusugpo, nadagdagan pa po ito. So, sabi nga nila, 14 years thereafter, nagkaroon po tayo ng, according to PIDEA, 92% ng barangay natin sa Metro Manila and 40% elsewhere in the country are already affected. That indicates yung 1,569 barangays natin sa Metro Manila and 16,000 barangay in other parts of the country are in serious trouble of drugs. So, nagtuloy-tuloy yun, and actually, yan ang unang-unang agenda ng ating Pangulo. Natatandaan ko yun na with General Gamos, nung pumunta kami, kausap ang Pangulo sa Panakan, yung Malacanang of the South. 3 bagay lang ang binanggit niya sa amin. At unang-una dito, yung war on drugs. Yung fight or campaign natin against criminality and corruption. Yung 3 yan, umiikot lamang. At ito ang nagbubulit at nagtutulak sa atin sa kahirapan. Kaya hindi tayo umuunlad. Mayroong mali sa sistema natin. Kaya dito pumapasok ang bawat mamamayan, bawat Pilipino, nagbibigay ng kanyang ambag para matugunan yung ating suliranin. So, sabi nga nila, dito, in-appoint ng ating Pangulo ang ating Chief PNP, si Ronald De La Rosa, na mga siwa dito sa war on drugs. Pero, kung titignan natin, sa labanan ito, lalong lumaki. Kasi, base sa aming analysis, lalo sa akin, si General Gamos and I, for your information, ladies and gentlemen, are both narcotics operatives before. Galing po kami ng KANU, galing po kami ng Narcotics Command. Ako po yung kahuli-huliang umalis din doon sa PNP Narcotics Group bago naging NDEP at ngayon PIDEA. Kaya meron kami tinatawag dito na 3-pronged approach. Hindi ito nasuportahan intensively. Ano-ano itong 3-pronged approach natin? Ito yung demand reduction and supply reduction. Yan po yung una. Ginagawa po yan ng ating mga law enforcement unit. Pero hindi po nabibigyan ng pansin yung ikalawa at ikatlo. Kung saan papasok yung mga bawat miyembro ng komunidad na inaabusin din naman ng ating mga barangay. Yung ikalawa po, ito po yung tinatawag na Alternative Development Reform Program. Ano po yun? Ang halimbawa po nito, kung mapupunan ninyo doon sa may Kalinga, Apayaw, sabi ng mga magsasaka doon,
lalo yung mga power plant areas. Kasi ang marijuana po, itinatanim, hindi po dun sa plat. Yung contour line po ng bundok pa ganun. Sino nga naman ang mga ngahas pumunta doon para makita? Nakikita po yan ng ating mga operatiba sa pamamagitan ng paggamit ng helicopter. So makikita nila na yung marijuana itinanim ng mga magsasaka doon, ng mga katutubo, malaki na pwede na nilang anihin at ibenta, ibaba dito sa lungsod. Ano po ang katwiran ng mga magsasaka nito? Wala po kasing dumadating na tulong galing sa pamahalaan. Wala po kaming programa na ibinibigay ng pamahalaan. Kaya nagre-resort po kami sa pagtatanim ng marijuana. Yung ikalawa naman po, dun sa alternative program, yung mga drug dependents natin, na nanggaling sa drug rehabilitation center. Sa tingin ninyo, sino ang tatanggap ng mga industriya na ipasok ang mga ito dahil merong record ito sa drugs? Dito dapat pumasok din ang ating pamahalaan, particularly ang TESDA. Meron dapat programa nag-iisip para dito sa mga drug dependents natin. At nakaabang po ang ating Department of Labor and Employment na magbibigay ng hanap buhay dito sa mga nagbalik loob na ito. Yan po yung ikalawa. Dito pumapasok po tayo. Ito po yung mga civilian component. Yung ikatlo po, Bishop, ito po yung people empowerment. Na kung saan actively pinopromote ng People's Volunteer Against Illegal Drugs ang pagsanib at pagsasanay ng ating mga tao sa barangay. Ipinauunawa sa kanila kung ano ang maitudulot ng pinagbabawal ng gamot, kung saan iiwas sila. Okay? Kailangan natin ng masigaw. Makuha natin yung sinasabi nilang drug-resistant and drug-free Philippines by 2020. Yan po yung nakapaloob dun sa National Anti-Drug Plan of Action. Maraming salamat. Okay. Bago natin ibalik yung net tayo kay General, ay may dagdag lang si General Gamos. Okay. Yung sinabi ni Kuya Bro, Bonifacio, ay ito yung overall na plano. Medyo bababa ako ng konti sa tactical side. Ang pagkakaalam ko nung ako ay nasa Transnational Crime Office, last year, nagpunta ako, ang mga addict sa Pilipinas ay around 1.8 million lang base sa survey ng Dangerous Drugs Board noong mga nakaraang taon. Kaya ako po ay nagulantang nung in-announce ni Secretary Cayetano sa isang forum international yata na 7 million na ang drug addict sa Pilipinas. In-announce niya yan, narinig ko yan, nakita ko sa TV. Alam niyo ang reaksyon ko, my goodness, sabi ko, hindi pala tayo nananalo sa drug war. Bakit 1.8 million dati, after 1 year na marami tayong ginawa, down, 7 million na. In other words, hindi tayo nanalo sa kabila ng karaming namatay na mga maliliit na puser, hindi pala tayo nanalo sa gera. This statement is not directed against the President, ladies and gentlemen. Meron po kasi kaming mga obserbasyon na pinararating din namin sa Pangulo. Kung naalala niyo yung survey ng Pulse Asia, 88% of Filipinos approve the drug war. But 73% of Filipinos think that there is AJK. Tama po ba? Yung latest na survey, kasama po ako doon sa 88% na nagsasabi na tama ang drug war. Sinusuporta ako ang drug war. In fact, mababa pa nga yung 88%, baka 99% gusto ang drug war. Makakabuti po sa atin yan. Pero yung 73% perception na mayroong EJK, yan po ang sumisira sa atin sa drug war. Kaya nga sinasabi ko sa mga kaibigan ko, minsan ito si Pato
Dati Facebook friend ko eh. Friend na yata ko eh. Meron kasing diferensya ang campaign natin. Meron kami kasabihan kasi sa army. Alam niyo po ba kung bakit matitino ang army? I-relate ko lang konti. Mula pa sa pagkabata namin, training as officers, yung basic courses namin at yung advanced courses namin, tinuturuan po kami ng international humanitarian law. Kaya po, kung naobserbahan ninyo ang mga sundalo matitino, hindi gumagawa ng kalukuhan. Kahit dahil mula sa kabataan namin hanggang mag-retire kami, puro international humanitarian law ang laman ng utak namin. Ibig sabihin, hindi kami pumapatay ng hindi ayon sa rules of engagement. Dahil meron tayong batas at kalakaran na sinusunod. Okay, General, ibig sabihin, walang EJK. Extrajudicial killing. Wala ba? Semantics lang yan. Ang pinakikinggan ko ganito, walang EJK probably because of definition. At walang sinabi ang presidente na pumatay kayo ng mga adik. Wala talagang instruction. Pero maraming lawless killings na nangyayari sa ating paligid. At may mga lumabas, katulad ng dalawang naka-maskara na naka-riding in tandem sa Mindoro. Nung mahuli ng mga pulis, kapwa pulis pala. Ito ang mga kinakatakutan kong nangyayari. Kaya sa totoo lang po, hindi ako kumbinsido na dapat ibinigay sa PNP ang lead role sa drug war noong nakaraang taon. Because according to the law, by Republic Act 9165, the Dangerous Drugs Board is the policy-making body and the PDEA is the implementing arm in the government's drug campaign. Yun po ang tama. Dapat noon pang isang taon, hindi ko sinisisi si Presidente rito. Palagay ko maraming nagkumbinsi sa kanya. Kaya ng pulis yan eh. Mali kasi po yun. PDEA ang lead role ayon sa batas. Yun dapat ang nasusunod. Ngayon marami na nangatsaw. Hindi kaya ng PDEA yan. 2,000 lang ang PDEA. Hindi kaya yan. Naniniwala po ba kayo na hindi kaya? Por Diyos por Santo, meron tayong nakalimutang isang mahalagang provision ng batas. Ang sinasabi ng batas, abogado itong nasa kanan ko eh, si Kuya Rod, the PDEA is empowered to deputize all other government law enforcement agencies in the campaign against the drug war. In other words, the 145,000 strong PNP is available to be deputized by the PDEA. The 130,000 strong armed forces is available to be utilized by the PDEA. The NBI is available to be utilized by PDEA. And the Bureau of Customs is deputized, could be deputized by PDEA. Because our problem here is that a lead agency should be responsible for this. Ito na po yun. Nahalata ni Pangulong Duterte na nagkakaletse-letse yung drug war. Huwag po ninyo ako iko. Nahalata ni Presidente kaya binalik niya sa PDEA, which to me is the best move of the President so far. Ibalik sa PDEA ang laban. Huwag naman kayo magagalit sa tagal ng ano ko. Ito isang problema kasi natin sa droga. Pareho kaming narcotics operators natin. Alam niyo po ba na ang shoreline natin ay 25,000 kilometers. Ang shoreline ng Pilipinas, 27,000 kilometers. Ang shoreline ng US ay mas maliit kaysa sa 27,000 kilometers. Yan po ang suspetsa ng mga nasa narcotics na pinapasukan ng droga. Hindi lang po natin nahahalata na yung shorelines natin ay very porous. Pumapasok ang droga sa shoreline, pinababa sa barko, nililipat sa bangka, at isinasakay kung minsan, dinadaan sa customs. Kagaya yung palusot ng 604 kilos ng shabu. Wow. Kaya,
Alam mo, marami tayong alam, lalo na kayo, na maaaring magkaroon tayo ng conflict kung sakaling sasabihin niyo yung mga ginagawa, di ba? Okay lang yon. Anyway, isisingit muna natin, General, ang isa nating kapatid na si Ma'am Eden Santos para sa Net 25. Ma'am, go ahead. Colonel Bonifacio, paano Colonel po ba Bonifacio. makatutulong yung People's Volunteers Against Illegal Drugs, kung yun pong na isang NGO, sa ating pamahalaan para po talagang maisakatuparan yung maayos na pagpapatupad ng war on drugs ng ating gobyerno. Kasi alam naman natin, yung mga previous days, ay talaga pong kalwat kanan yung pagbatiko sa ating gobyerno ng ibang mga bansa. No? Regarding dun sa war on drugs. Paano po makatutulong yung PVAID dito sa war on drugs? Sa kasalukuyan, ang People's Volunteer Against Illegal Drugs ay nakikipag-ugnayan sa Dangerous Drugs Board. At dito, meron na kaming mga binibigay na mga pangalan ng aming mga kasapi na kung saan ay gaganap or mag-a-attend ng tinatawag na pagsasanay para dun sa para gampanan yung ikatlong broad approach, yung people empowerment. Ang isa sa mga objective namin dito ay sakupin muna ang buong Metro Manila. Kasi nandito dito yung dito nakaupo yung ating national government. We will have of course 17 cities and 1 municipality here. And doon sa hinihingi sa amin ng Dangerous Drugs Board, 25 lang muna yung ibibigay namin para magsanay. At itong 25 ito, itong 25 katao na ito, sila yung magpapatupad ng mga pagsasanay doon sa barangay. Okay? We will divide this into 5 police districts. We have Manila, we have Southern, we have Northern, Manaba, we have the Quezon City Police, and of course yung Eastern Police District natin. Yung 5 na yan, sila yung bababa sa bawat distrito. Na kung saan, magmumultiply yan. Ang approach na ginagamit ng People's Volunteer Against Illegal Drugs dito sa konsepto ito ay konsepto ng Philippine Army. Hindi nyo naitatanong, si Kuya Joe Gamos, si General Gamos here is a Special Forces Philippine Army na kung saan ay ina-adapt namin yung konsepto ng DOTEC. DOTEC. D-O-T-E-C-C. Anong ibig sabihin po ng DOTEC? Gagamitin po yan ng 5 sinanay ng PIDEA para bumaba sa mga distrito at para mag-multiply. D stands for develop. We will develop the inhabitants of the barangay. We will organize them, letter O. We will train them. We will equip them with sufficient knowledge. Okay? Not only siguro yung knowledge, but of course, yung other logistics, tangible logistics. And we will provide the direction, the command. And entirely, ang ultimate goal is to control Metro Manila. That way, we can answer yung programa ng National Anti-Drug Plan of Action of 2015 and 2020. Ganun po ang konsepto ng PVAID. Papasok po kami dun sa second prong approach, yung Alternative Development Program, at saka po dun sa People Empowerment. Sa kasalukuyan po, meron po tayong meron po kaming isinusulong na proyekto. This will be the first flagship project of the People's Volunteer Against Illegal Drugs. Ito po yung tinatawag naming advocacy bill entitled Jacob, ubusin ang drug law. Na kung saan ipinakikita ng advocacy bill na ito yung mga nangyayari sa ating komunidad. Na kung saan ipinakikita ng advocacy bill na ito yung mga ginagawa ng ating mga otoridad.
para masugpo itong pinagbabawal na gamot. Papasok po tayo doon sa, ulitin ko po, papasok po tayo doon sa alternative program at saka sa people empowerment. Doon po makakatulong ang ating PBAID. Sir, tama po, Jacob, ubusin ng drug lord. Jacob, ubusin ang drug lord. Yan ang film. Ano yun? Pelikula. Po yan. Okay? Baka hindi niyo po na ano yan. Excuse me. Actually, it's based on the biblical. Romans 6:23. Si RENE. For the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life. Yan po yung pinagbabatayan ngayon. Follow po kay General Gamos. Nabanggit niyo po kanina, PDEA, yung lead agency sa war on drugs na po ngayon after the PNP failed his duty po, no? Pero sabi niyo, pwedeng gamitin na i-deputize ng PDEA ang PNP, AFP, NBI, DOC. Well, in fact, doon nga po nagkaroon ng problema. Bakit kailangan pa natin i-involve ang PNP since sila po yung naging dahilan kung bakit nagkaroon ng EJK na controversy sa war on drugs. Malaki ang pagkakaiba kung ikaw ay lead agency at saka support agency. Pag ang lead agency, 145,000 strong police force, na hindi naman kasi technically blessed na katulad ng PDEA, palagay ko nagkakaroon talaga ng problema dahil for example, hindi ninyo matatawaran ang galing ng armed forces sa counter-intelligence. Magaling po yung counter-intelligence ng AFP. Nung kami po ay nag-rebelde at ako'y nag-underground, katulad ni Nilo, naku, napakagaling nila. Nasusundan nila kami kung nasaan kami. Magaling ang counter-intelligence ng armed forces. Yan ang aming nire-recommenda na gamitin ng PDEA. Not the PNP. Yung PNP, yung manpower, yung kailangan mo gagalaw ang PDEA, gagamit ka ng isang team ng pulis. Basta under ng PDEA ang operations. Hindi yung sila na una. Baka sabotahe din nila yung... Hindi nga, dahil meron tayong lead. Mayroon una na agency. Susunod sila sa iuutos ng PDEA dahil PDEA ang lead agency. Okay. Did I satisfy your question? Okay. Okay, ito pa dadagdagan kong konti. Bakit malakas ang droga sa Pilipinas? Ayon sa survey natin ng US Department of State, yung drug money sa Pilipinas annually na umiikot ay $8.5 billion. Ibig sabihin, mga 300 billion pesos itong mahigit annually ang umiikot na drug money. Alam niyo ba kung magkano lang ang budget ng AFP every year? 120 billion. Ang budget ng PNP around that much, 120 billion. Lahat-lahat ito mga 200 billion lang. Yung kalaban ng AFP at PNP na drug lords, ang pera nila 300 billion. So mas mayaman ang kalaban ng law enforcement agencies ng Pilipinas kaysa sa mga law enforcement. Doon tayo sa isang bagay na tatalo. That is the reason why itong mga drug lords, nakaka-bribe sila ng police, judges, government employees, ordinary people because they have so much money. 300 billion more than ang pera nila. Kaya hindi kayo magtataka kung may mga pulis kalawags na nasasabi, bakit po, kung ako ang pulis, na wala namang pera ang bulsa ko dahil maliit lang ang sweldo ko, nakahuli ako ng 1 kilong shabu dyan. Hindi kaya ako matitempt na kupitin ng 1 kilo. After all, pag nakupit ko yan at nakalusot ako, that 1 kilo of shabu is worth 5 million pesos. Ganyan po katindi yung temptation na inaabot ng kapulisan natin. 1 kilo ng shabu, biglang yaman ka na. Kaya ganun katindi ang hirap natin. Marami pa siguro tayong pag-uusapan ngayon. Piniliti ko lang ang isip ninyo.
Okay, General, mamaya po yung assessment ni Sir Ado, ni Kit, at saka ni Kuya Camilo, after ni Sige. Ma'am Imelda Elizalde ng Elizalde Broadcasting Multi-Development Inc. Yes, ma'am. Magandang umaga po sa inyo. Ano po kay General Sir. Hi, sir. Kanina po ay nabanggit nyo na talagang lumobo na ang mga tax natin sa 7 billion. Napakalaki na po sa problema natin. At sinasabi nga po natin at alam po natin lahat na ang pamamahala para dito sa paglaban sa ng mga problema sa pinagbabawal na naman ay inilipat na sa Pilipinas. Opo, at nalaman din po natin na kakaunti lang ang mga na mga namamahala. Ano po? Sabi nyo nga po, mga 2,000 lamang po sila. Ikumpara po sa PNP na napakadami. At number po, no po? Pero, ganun pa man, naniniwala po tayong lahat dahil sinabi nyo na nga po at alam natin na hindi naman po ito sa binabase sa number of personnel, kundi sa quality of people who are working with the department. And so, kami po ay sumasampalataya doon at medyo sa pamumuno po ninyo ay talagang alam po natin na susumpo po natin ito kung hindi man talagang mababawasan na ng todo-todo. Pero may tanong lang po ako kasi nabanggit ko rin po kanina na ginala po ba na sinasabi ninyo na may malaking budget ang PIDEA billions of pesos. Hindi po ba sir nabanggit po yun? Sana po ay hindi po maging sagaban yan. Opo, Maliit daw po yun, ma'am. Maliit ba? Oo. Sabi ni sir, kanina, hindi natin mga pagkakas eh, di po ba? Okay. Sana po ay huwag maging sagaban. Okay, ma'am, yung tanong nyo, idudugtong natin sa tanong ni Sir Mediaman, Romel San Pascual, ang dating sundalo po na, ngayon pa naman sundalo pa rin Kuya Romel, no? Paningin lang ang nawala. Sige po. Kuya Romel, stand up. Para makita ka naman namin, nakasama na ng boses mo. Magandang umaga po sa lahat. Ako po si Romel Constantino San Pascual, broadcaster po sa Armed Forces Radio, Kapropa. Dati po sundalo, nagulat po sa servisyo. Natutuwa po at masaya-masaya. Dati po andito yung mga brothers ko. Ako po ay isa rin founder po nandiyan sa Eastern Rizal. Noong ako po ay active pa. Ang tanong ko po sir, paano po yung ating mga kasamang sundalo bilang ako po yung spokesperson ng katipunan ng mga kawal na medyo pansanan. Pero pansarili ko itong tanong dahil narinig ko sa kanila na paano pa raw sila makakatulong. Alam niyo po, gigil na sila na makatulong din dahil po nga mga retirado na, mas maraming alam, kayo na rin sa kung anong kulado para makatulong po laban sa droga ng ating mga dating sundalo kasamahan. Sino po yung pwedeng sumagot po nito para po yung ating mga sundalo na retirado na mga nagpapahinga. Pero nagigil po sila dahil po itong laban sa droga, kasi kinong araw po, na-assign din po ako sa narcotics naman during the time of General Colonel Cuenco. Kaya yun po tanong ko sir, mga pro sir. Mr. Chairman, ikaw ang sumagot niya at alam ko paano yung Phone. Mic. Okay, pasensya na. Alam nyo, all around. Okay, sige. Una sa lahat, ibinababakit sa inyo ng People's Volunteer Against Illegal Drugs ang pagpo-promote ng aming recruitment para sa mga bagong kasapi. Dito, hindi lang basta kasapi, kundi gagawin namin mga instructor o trainer ng bawat barangay. Lalong-lalo na dito sa Kalakang Maynila. So, that way, kung sino man yung mga kasapi natin sa kasandun, kung mga dati nating kasapi, mga sundalo na mayroong kapansanan, pwede pa rin silang makatulong sa programang ito. Pwede silang tumulong sa paglulunsad ng ating programa.
para nang sa gayon, sa katuparan namin yung tinatawag nating drug resistant and drug free Philippines by 2020. So inaanyayahan ko sila sumapi sa People's Volunteer Against Illegal Drugs. Ang opisina po nito ay nasa 4th floor, Padabella Building, 4th floor, Padabella Building, 2011, G. Tuazon, corner Samar Street, Sampaloc, Manila. That's my place. Opo. At meron din po itong Tayag-Foundation, yung pong Great Lighthouse Foundation. Kung saan po ito ay tumutulong din po sa PBAID sa paglulunsad ng aming programa. Kaya huwag po kayong mawalan ng pag-asa. Naririto po kami para yakapin kayo at akayin tumulong sa paglulunsad ng ating programa. Okay, bago natin ituloy yung tanungan, paumanin po muna, no? Hingi lang po ako ng konting word mula sa nag-ampon sa mga batang may cancer. Siya po ay nakilala ko po nung dumalaw po sa aming studio kay Elizalde Global, ang ating Mrs. World Philippines. At naantig po ako, yung aking puso naantig po talaga dahil nakita ko ang buhay ng isang pamilya na mag-alaga ng mga batang may cancer kasama ang pamilya nila. Pakinggan po natin muna si Mrs. Marietta Bonilla. Sorry. Miss pa pala. Miss Marietta Bonilla. Sorry po, ma'am. Yan. Kasi late na kayo mag-break. Pasensya na po. Good morning po everyone. I'm so sorry I came late. Ang buhay ko namin sa bahay Aruga talagang wala na pong oras. Actually, naghabol kami ng isang bata na maiuwi ng Aklan na he was discharged at PGH and the treatment was stopped already. That means nasa waiting stage yung bata. And I had to help them to move back to Aklan kasi they were not given a medical certificate na fit to travel the patient. Alam niyo naman pagka ganyan, commercial flight or by boat, hindi sila isinasakay kasi they don't have the medical certificate. So I was so worried, ayong abutan sa bata yung ganong situation na doon mawala. Kasi sa hospital, hindi natatanggapin. Hindi rin tatanggapin para umuwi. So, we had to find ways para may uwi yung bata. Hindi ko pwedeng palipakin na lang. So, yun yung mga problema to the point ito na tampak yung allergy sa akin. So, sorry. But anyway, thank you so much for the invitation. Sabi ko nung nakuha ko yung invitation, parang yata, out of place yata yung topic. Opo. Pero ma'am, nandito po kasi ang grupo ng mga very open para makatulong sa bahay Aruga. Salamat po sa invitation. Okay. Thank you, Ma'am Marietta. Nako, wala ho akong microphone. But anyway, balik tayo kay Kuya Camilo Villendes. Kuya. First of all, JUVY, I'd like to congratulate the People's Volunteer Against Illegal Drug dahil it seems na very comprehensive ang inyong plano, no? Correct. Especially when you talk about supply, demand, ano? Supply and demand. Oo, kasi parang nababanggit nga ng PDEA as of now na parang nagkukulang tayo sa supply aspect, no? Kaya maraming nagrereklamo, maraming victim sa demand, pero sa supply nakakalusot pa rin. Oo, siguro sa inyong mga experience, kailangan siguro intensify ang intelligence effort ng PDEA with your suggestion, no? Ang aking namang question ngayon is another, no? It pertains to a more general situation na forthcoming itong ASEAN 50, yung mga political situation natin, may mga atake. There seems to be a destabilization sa ating gobyerno ngayon, ano? And along that line, I would like to ask the chairman of the founding chairman of the Rebolusyong Duterte, no? Kung ano ang pananaw niya dito sa present political social situation natin para sa inyong malaman ng taong bayan kung ano
ang dapat na focus natin as of now. Okay, bigay natin kay Bishop Nilo Tayag. Bishop? Microphone dito. Una-una po, ang Rebolusyong Duterte para sa isang revolutionary government ay isang umbrella organization ng iba't ibang mga affiliate organizations na tumutulong para sa tunay na pagbabago sa ating lipunan. Ang usaping illegal na droga ay isang masalimuot na problema sapagkat hindi lamang mag-i-involve ang corruption of minors, the corruption on the part of the law enforcement agencies, at corruption on the part of local government executives at iba pang mga sektor ng ating lipunan. Kaya ang Rebolusyong Duterte ay nag-advocate ng isang malaliman at malawak ng values formations o magitan ng pagpapalagana at pag-inculcate at pag-internalize ng Filipino ideology o Filipinismo. Kung susuriin natin mabuti, ang supreme value ni President Duterte na katulad ng family, the Filipino family at saka yung Filipino youth, if you destroy the Filipino youth, sabi niya, I will kill you. So yun ang kanyang supreme value, the Filipino family / the Filipino youth. Ang kanyang fundamental values ay may kinalaman sa tayo ang pag-ahari, pinakahari sa ating bansa, independent foreign policy, at freedom from any form of dictation by any foreign powers. Ang kanya namang pangalawang fundamental value ay ang predominance and preponderance of the Filipino nationals in their own economy. And third, is social concord, which means that there should be national solidarity, there should be national unity, and there should be national reconciliation among all the sectors of society, even from those who have taken up arms and rebellion against the Republic. So yun po ang malaki pong bahagi ang binibigay at nagpo-volunteer po sa pamamagitan ng affiliate organization ng Rebolusyong Duterte na maging intelligence arm ng PIDEA, ng AFP at iba pang mga lumalaban sa iligal na droga, maging ang National Bureau of Investigation. Meron na po mga MOA na pinag-aaralan sa pagitan ng Rebolusyong Duterte at saka ng NBI at maging kay General Aaron Aquino ay meron na pong pinag-aaralan ng Memorandum of Agreement sa pagirito upang makatulong ang Rebolusyong Duterte versus illegal drugs. Okay, maraming salamat po. At bago natin ibigay kay Kuya Ado, ibigay muna natin kay Mr. Kit Lagare, isa ding media practitioner, yung 3 minutes para sa kanyang revelasyon. Okay, Kuya Kit? Kailangan ba tumayo? Pwede. 3 minutes, Kuya. Alam nyo, kanina natinig ko. Sabi daw ni Cayetano, well, ano ba siya, Secretary Alan Peter Cayetano, 7 million na ang addict sa Pilipinas. Wow. If we have 7 million addicts, armed and dangerous, kasi pinapatay ng isa, may mga baril eh. Bakit puno-puno pa ng pulis ang PNP, Camp Krabi? Pag nilusog nila, yan ano magagawa nila? Isama pa yung mga sundalo. They're less than 300,000. Di ba? Eh kung totoo yan, hindi totoo yan. Anyway. Okay. Hindi pa ako tapos nila. Hindi pa. Sige, Kuya. Basta kali pa lang yun. Nag-warm up pa lang ako. Anyway, ako po si Kit Lagare ng KITV.PHILIPPINES at founder po ako, National President ng Philippine Jury Movement. Nabanggit ni spokesperson Restituto Padilla ng Armed Forces na nakarang araw. Diba? Bago itiniglarang liberated ng Marawi. Sabi niya, kung ginagampanan ng bawat Pilipino ang kanyang tungkulin sa national security, walang Marawi. Totoo po yun. 101%. Right? Walang Marawi. Now, ano yung national security? Kasama na dyan yung rebellion, kasama yung illegal drugs,
kasama din dyan yung poverty, no? Kasama din dyan yung smuggling, land grabbing, court decision for sale. And isama mo pa rin yan yung mga bills for sale sa Kongreso. Tama po ba? Kasama po lahat yan sa national security. Ngayon, nabanggit, libro, Meron ba nun bills for sale? dami. Parang di ko alam yun. Sige kuya. Umpisahan mo sa ipera law. Oh, dami pa niyan. Ngayon, nabanggit ni Bro Bonifacio. Ang lolo nito si God Analyst Bonifacio na idolo ko. Kasama ng lolo ko ito eh. Naging ano. Diba? Ang kasama sa kanila doon yung people empowerment. That's the missing link sa bansa natin. Walang tayo nakalagay sa saligang batas. We, the sovereign but powerless Filipino people. Yan ang dapat po nating baguhin. Kasi, ganito, huwag mo nawakan yung microphone mo. Ito na simple. Ang isang ama na nakatira sa squatters area, alam na alam niya na yung anak niyang minority edad ginagamit ng sindikato ng droga. Runner, di ba? Asar na asar siya, pwede ba siya magsumbong sa pulis? Baka itukhang siya ng pulis, na protector yung pulis doon sa droga. Magsusumbong siya kay mayor. Hawak din ni mayor yung pulis. Pupunta siya ng Malacanang. Ay, yung mga taga-Binondo drug cartels ay sumasamba sa Malacanang eh. Diba? Ngayon, may magagawa ba siya? Time is up. Wala. Nakatali yung kanyang kamay. Okay, nakatali yung kanyang kamay. Okay, gano'n. Pagpalagay na natin. Pumasok ang reklamo sa matinong pulis. Sabi ng pulis, teka muna. Binabantaan ako ng sindikato eh. Diba? Pag pinalagpas ko ito, binigal ko sa piskal, aayusin mo yung piskal. Ang piskal, nagkakwarta ako na itapon sa sulo. Sa basilan. Ganon din yung piskal. Pagka binanggan ng piskal yung drug lord, yung judge naman na ariguhin, yung piskal, tinapon sa Marawi. Ganon ang problema natin. So anong kulang? Amin po sinusulong ang people empowerment na totoo. Pairalin sa bansa ang jury justice system. Oh? Ang Mexico, kaya nag-failed ang kanilang drug war doon kasi ang Mexico is a federal state pero wala silang trial by jury. Diba? Lahat ng mga bansa na nilalamon ng problema ng illegal na droga, walang trial by jury. Yan ang totoo. At yung impormasyon na matagal na itinago sa ating mga Pilipino. Right? So, para mapakalina si JUVY, iimbitahan ko kayo. Sa December 2, magkakaroon ng induction ng Philippine Trial by Jury Movement. Okay. Umaati ka po. Ito, December lang. Ang debate doon, umaati ka po. Kung una pang imbitahan o gawing prioridad, pag-imbita kay Pangulong Duterte para siya yung tactic officer. Wow. May mga kumontra. Pero nag-uli pa rin yung yes. Kasi yung tactic officer na naman. At hindi na mamanipula at nasisindikato ang trial by jury. Tandaan po ninyo yan. Maghanap kayo ng isang bansa na may trial by jury. Unang-una na, Hong Kong, biro mo komunista ang Hong Kong, pero may trial by jury. Australia, Canada, United States of America, England, Germany, Japan. Ang pinakabago, South Korea. 10 years ago, napakahirap yan. Mas mahirap pa sa Dagayan kaysa sa Pilipinas. Pero may trial by jury sila, JUVY. Umulan sila. Thank you very much, Kuya Kit. You're welcome. Okay, bago yung final analyzer natin, may isa pa tayong tanong mula kay Kuya, pakilala mo na. Okay, ako po si Jolan Santos. Bago po ako magtanong ay gusto po munang bumati ng Filipino Reporter Magazine at ng Contact Magazine sa Balitaan sa Rembrandt. Isa po sa pinakamahusay na forum sa buong Pilipinas. Ang tanong ko po, ay ang mensahe ng 88% na suporta ng kay Pangulo sa war and on drugs. Yung po bang sinasabi na people empowerment, dahil po ang mensahe ng 88% ay kahandaan ng tao na tumulong sa Pangulo.
Yung po bang tinatawag na yung people empowerment ay sa mga forum lamang sinasabi o pinaparating na sa mga tao? Isa lang po yun sa tanong. Pangalawa po, para isang tanong na lang. Isa po sa malakas na atake sa EJK ay kung bakit puro maliliit ang biktima. Tama naman, kahit sila maliliit dahil sila'y may kasalanan, dapat lang na sila'y mabiktima. Meron na po bang pagkilos upang magkaroon naman ng malalaking, yung tinatawag po na big fish? Puro din po lang sa dyaryo. Iyan po ang aking dalawang tanong. Una, tungkol doon sa people empowerment. Sa ngayon, ako'y naniniwala. Yung sa people empowerment, naniniwala na ako ngayon na ito ay tutok din at titingnan din ng ating Dangerous Drugs Board at saka ng Philippine Drug Enforcement Agency. Dahil ako na mismo na pag-upo pa lang ng bagong hepe ng PIDEA, sumulat na po ako. At ipinaalam ko sa kanya na ang PBAID ay nakahanda sa anumang pwedeng gampanan para makatulong dun sa ikatlong approach natin, yung people empowerment. Kasi mahabang panahon na rin po, magmula noong 2016, hindi po ginamit yan. Hindi po ginamit yan. At ngayon pa lang ito gagawin. Kung bala kong i-share sa inyo, nung ako'y narcotics agent pa, meron kami tinatawag na programa. Ito yung relevant ito doon sa people empowerment. Ginagampanan po ito mismo ng narcotics command. Pero this time, ang gaganap po tayong mga miyembro ng komunidad. Ang tawag po doon nung araw ay BANAT. BANAT, B-A-N-A-T. Barangay Anti-Narcotics Against Traffickers. Pwede po natin ibalik yun, pero this time, ang magpapatupad, tayo po. Tayo po. Kaya kagaya ng nabanggit ko, hindi po yan ginamit. Nung unang galaw ng ating kapulisan dun sa war on drugs. Kuya John, palagay ko kailangan sa inyo. War, nakataga yung kapulisan. Naniniwala ko na pag-take over ng PIDEA as lead agency, mababawasan na yung pagkamatay ng maliliit na pusit at ang pag-atake sa sources ng illegal drugs. Pag-upo ni PIDEA Director Aquino, nagbubunyi kami ng mga nasa likuran ng mga retired na military at police dahil sa kanyang statement na mababawasan ang patayan sa panahon niya ng mag-take over ng PIDEA at tututukan nila yung sources ng illegal drugs. Nandito kasi ang problema natin nung administrasyon ni Bato. Hindi ko siya tinatawag na Bato. Kasi pag Bato, tigasin. Pagkakita ko siya sa Senado, nawawala yung pagkabato niya. General Gamos. General Ito ang Gamos. problema kasi kay General Rosa. Hindi niya na-recognize. Alam mo ba ninyo na ang shabu ay hindi magiging shabu kung wala yung kanyang precursor? Yes. Yung ephedrine. Ephedrine. Ephedrine, precursor ng shabu. Alam po ba ninyo kung saan nagagaling ang ephedrine? Correct. Ang ephedrine ay kinukuha lamang sa isang puno na endemic sa China. In other words, wala yung shabu ninyo kung wala yung lintik na ephedrine na galing sa isang puno sa China. Kaya, ang problema natin, yung paggawa ng droga talaga nakaangkla doon sa sources ng ephedrine sa China. Kaya maraming Chinese drug lords, Chinese laboratories, Taiwanese suppliers, para pag tumaling sa Pilipinas, may benta nila yung kanilang produkto. Ngayon, bakit nakalusot yung sa kabukal na shabu sa Costco?
604 kilos, maybe more. Pakain na yun. Yun. Ang comment ko nga sa Facebook, magagalit nga si Presidente sa akin, supporter ako, pero naku-comment ako. Sabi ko, yung mga maliliit na drug pusher, namamatay. Yung nagpasok ng 604 million, nagsiselfie pa. Nakatabi pa ni Pail doon, at saka ng mga senador. Anong klaseng laban ito? Hindi po ba? Ganyan ang obserbasyon ng karamihang Pilipino. Kasi ako, ang mali talaga ng nakaraang ni Bato, nakatutok siya sa demand reduction. Demand. Yung mga nangangailangan ng shampoo, yung maliliit po yung user, nandyan nakatutok. Hindi niya naiisip na yung supply reduction ay dapat tinututukan over the demand. Nasaan yung supply, nasaan itong mga big fish na sinasabi mo? Nasa supply side yan. Nasa supply, sila ang gumagawa, sila ang nagdi-deliver ng bulto-bultong shampoo. Ito ang hindi tinutukan ni De La Rosa noong araw. Ito ang tututukan ni Director Aquino ngayon na ikinatutuwa natin lahat. Parang gripo lang yan eh. Pag may gripo ka, isara mo yung gripo na yan, makakakuha ba ng tubig yung tao? Ganon din yan. Yung supply ng shampoo, isara mo yung gripo niyan. Wala nang makukuha yung mga gumagamit pag sarado ang gripo. Tama po ba, sir? Tama. Okay, maraming salamat po. At ako talagang nagigigil na ako sa final analyzer natin. Pero nandito si, kaya mayroon tayong marinig na kahit konti kay Attorney Al Bitangkol. Maraming tagahan natin. Magandang umaga po sa inyo lahat. Medyo nalig po ako, no? Hindi pa medyo nalig. Yup. Kasi ito ang ating pinagtataka po, ano? Nasaan po ba ang pagbabago? Akala po natin na pagpasok po ng bagong administrasyon, masosolve po lahat ng problema, no? Pero mismo nga po si Presidente, kahit na punong SONA, sabi niya, marami na tayong nagawa, kaya ang traffic sa EDSA, hayaan na lang natin ganyan para may problema naman tayo. Pero anong nangyayari po? Yung mga opisyal ng pamahalaan na naka-assign po niya sa pagbabago ng ating transportasyon ay puro po wala po talagang ginawa. Dati-rati po, ang biyahe ko, mula sa Las Piñas hanggang dito po, 1 oras at kalahati lang. Minsan nagpapadugit ako ng 2 oras para makarating po tayo. Pero ngayon, 3 oras. At ilang beses na rin po nating sinabi sa ating mga forum ano po ang mga problema natin sa transportasyon, pero nung ang mga in charge po rito ay wala pong ginagawa. Pero balik po tayo dito, no? Ano po ba ang Supreme Law? Sinasabi po ni Bishop Tayag dito, no? Ano ba po yung Supreme Law? Supreme Law. Pero meron po tayong Supreme Law. And that Supreme Law is the Constitution. Lahat po ng batas ay dapat po ay sumusunod sa Constitution. Kaya tayo rin po ay sumasang-ayon din sa sinasabi ng ating kasama rito, no? Si kasamang Kit, no? Na palaging naglalagari kung saan-saan. Pagkuhay ka, Tony. Lagarin natin ako kung nasaan sa ito pong jury system, no? Pwede po natin gawin ito nang hindi po natin binabago ang konstitusyon. Na ito po ay kung pwede lang po igawa ng panibagong regulasyon ng ating Korte Suprema, kasi ang Korte Suprema po ay mayroon po kapangyarihan na baguhin po ang judicial system dito sa Pilipinas. So hindi na po natin kailangan ng Kongreso para dito, kailangan lang po natin maggawa ng panibagong rules and regulation, bagong panibagong pamantayan ng ating Korte Suprema. Dito naman po sa problema natin sa drugs, napakasimple. Okay? Hindi na rin po natin kailangan ang buhay ng ating mga kapulisan ay ilagay natin sa balag ng alanganin at aaring sila rin po ang mapatay ng mga drug pusher. Hindi po ba meron tayong nakuhang shabu shipment, ano? Ang gawin po sa shabu shipment na to, lagyan po natin ng cyanide. Kapag natin ang cyanide yan, balik po natin sa sirkulasyon. Ito po ang ibenta natin. Ipasa natin sa mga drug pusher. Ano mangyayari dyan?
After a week, yung pong 7 milyong drug users, mamamatay po lahat yan. At sino po ang sinisihin nila? Ang sarili nila. Dahil bumili sila ng illegal na droga. At ngayon po, yung mga bago na gustong gumamit ng droga, ay matatakot na po kasi baka sila matay. Sino po ang may kasalanan? Hindi po kasalanan ng pulis kasi wala po silang pinatay. Sino may kasalanan yan? Yung mga drug user. Pero, ang hindi nila alam, ibinalik lang natin sa sirkulasyon yung shabu na dati naman ang pong ginagawa ng ating mga kapulisan. So, ang panibagong agenda ng po doon, haluan po natin ang cyanide na makakapatay ng kapulisan. Haluan na, kasolusyon para sa sistema. Mga kapatid, pasensya na, yung ibang nagtatanong, bigyan ko lang muna si Kuya Ado Paglinawan ng paglilinaw sa mga nangyari ngayong araw na ito. At kung meron pa akong matitirang minuto, ay may bibigay po natin sa inyo. Karol, Bagay, and of course, Tita Senny Tolentino. Okay, Sir Ado Paglinawan. Unahin ko po yung nahuli. Yung tungkol sa livelihood. Alam po ba ninyo na ating call center industry ngayon ay 1.2 million na empleyado. So, increasing the skills on a lower level might remain a lower priority. Although I am not discounting the fact there are some advocates like the gentleman on my right who will still do that because anyway, I subscribe fully to the principle of exceptionalism and excellence in whatever we do. We have to be the best in everything that we do. Even if you are a household helper or a call center agent, there should be exceptionalism in what you do because it is the exceptionalism that gives one the dignity of labor. Yeah. And having said that, I would like to react to the indirect, walis na yung nagtanong, pero indirect reference to agriculture. Wala hong matino at malawakang expansion ng ating employment dito sa Pilipinas. Ang mangyayari kung walang expansion sa agriculture. The statistics are staggering. The average Filipino farmer is 57 years old. Yung po sarili kong kasama, lahat ng anak, OFW. Hindi ko alam. Kung kaya sa isa niyang anak na lalaki, doktor. So nung mamatay siya, yung kanyang widow, give up yung pagkakasama niya. At hanggang ngayon, wala pa akong makuhang magtatanim ng palay. Isa po sa mga aspeto ng agrikultura where a maximum livelihood generation can be achieved. Ito po ang coconut industry. Unfortunately, ang Philippine coconut industry under the former administration was separated from the agriculture department and formed into another cabinet position under food security na pinangunahan ni KITV-PHILIPPINES. Sa ngayon po, lahat ng mga ahensya niyan ay nasa kamay ni Secretary Evasco under the cabinet. But he is so overworked that he cannot be the best in any of the single assignments that has been assigned to him. Ganyan mo pagka-overworked, the whole thing suffers. So we are advocating quietly on the side for the return of the Philippine Coconut Authority to the agriculture. And instead of dividing the agriculture as such into an aspect of food security and agriculture and fisheries, ang dapat pong hatiin ay ang agriculture
at magtayo pa ng Department of Fisheries for the missions that have already expanded kanina dun sa laki ng ating shorelines. Why? Because the poorest of the poor of our people are either coconut farmer or a fisher folk. So that might be a dramatic white paper that is now pending in the desk of the President. But that is something that he must decide on. Why? Because especially the coconut industry is now shifting from copra to fresca. Ang copra po, paarawan ninyo, pauusukan ninyo. Dadalhin nyo pa sa planta ng mga incheck. Samantalang ang fresca po, kayo na umani, kayo pa ang nagbukas ng nyog, kayo pa ang pwedeng mag-process nito. So, what we're doing now under the Philippine Coconut Society is converting the mere farmer into a farmer entrepreneur and expanding his creditability through yung tinatawag natin ngayong corporatives. Baka hindi nyo nasusubaybayan ang accent po ng public sector ngayon, wala na sa cooperative, kundi nasa corporatives. Mahaba po kwentuhan yan, hindi na ako lalaman. Anyway, 50% of our people live dependent on agri-fisheries for livelihood, directly, and another 20% indirectly. So 70% of our people will find their livelihood most proximate to their own homes without having to travel from SLEX to NLEX just to work in agriculture. So yan po ang mga realities. But how do we stand as of now? We have a deficit of 6 million trees because of natural disaster. And on top of that, ang ating mga fisher folk do not have the support. 27,000 miles of porous shoreline. So, the po kasi ng coconut in support, most of them also have coconut and they also go for fishing. Nandiyan po yung productivity sa tubig na miski inumin nyo, pwede rin nyo rin lutuin at convert into coconut toyo. Desiccated po, pwede nyo extend sa virgin coconut oil. Yung pong husks and shells, pwede nyo gawing cottage industry and bags and whatever. Pati po yung palapa ngayon, ginagawa ng pader. Then of course, yung flour and sugar. All possible within the very farm which the farmer is working. So having said that, I will leave the topic for your further research and study. Let us support Philippine agriculture. Let us develop another department, the Department of Fisheries. Ang problema ho kasi, pag hindi natin sineparate na department yan, it will not get a budget of its own. Yun ang problema. Attache agency lang siya eh. Ang laki pa ho ng corruption dyan sa Department of Agriculture. Samantalang sa Department of Fisheries, pagka nagkaroon ng corruption, lulunurin lamang yung mga magnanakaw. Anyway, yun ang dagdag ko doon sa cyanide. Dito po ang aspeto ng drug war. Alam po ninyo, hanggang ngayon, hindi nyo pa naiintindihan ang ating Pangulo. Let me reintroduce our President to you. This guy is a mayor. And the only success story he has on drugs is stock hunting. Kung saan partner niya si Bato. It was not a mistake on the part of the President to enlarge this nationwide. This is just an instinctive action. Hindi po
We did not elect a person who thinks strategically from the viewpoint of strategic management. He is street smart because he comes from San Beda, the school where I came from. And he has a perfect, almost perfect grasp of law in this country. Doon po natin i-approach sa ating Pangulo, doon sa plus side niya, doon sa minus side niya. Isa pong dapat kong sabihin sa inyo, napakaswerte po natin that for the first time, nagkaroon tayo ng Pangulo who is not afraid to be corrected. Alam po ninyo, lahat po na naging Pangulo natin, takot ma-correct, na masabing nagkamali siya o nagkulang siya o whatever. Natapos po ang 6 na taon ni Noynoy Aquino nung last day niya, tinanong niya sa bayan, magsisimula na ba tayo? Last day po ni Noynoy, akala niya doon pa lang siya magsisimula. In other words, 6 years ang lumipas. 1.8 to 4 million na ang drug addict, wala siyang ginawa. So anyway, this is how we should view our president. He's not afraid to show his humanness and his weaknesses. And he talks to the people from the bottom of his heart and not from the back of his mind. Yun. The elite and the intellectuals see that as a problem. I don't. For the first time, we have a transparent president. And for the first time, like in the case of transferring the lead agency from the PNP to PIDEA, he corrected himself. What opened his mind finally? In the midst of the debate on the Commission on Human Rights, kung matatandaan po ninyo, inatake siya ng gusto dahil sa nangyari doon sa mga bata. Pero hindi nyo ba napansin? Kina Kian, kina Kulot, kina Carl, at pati na dito kay Acho, may hindi naman drug-related. Ang dami reklamo ng mga human rights groups from here and abroad. And yet in the final analysis, saan sila tumatakbo for ghost busting? Who do they call as ghostbuster? The President himself. Doon sila sumuko, hindi sila nagpaggago sa mga dilawan, hindi sila nagpaggago sa mga masasamang elemento, sa mga propaganda dito, propaganda dyan. Mismo yung tao, because we are talking here about people empowerment. The parents of Kian, the parents of Kulot, the parents of Carl empowered themselves by approaching the place where they can get justice. And without the president of this country, Colonel, is kinunilman po ang abogado mo, hindi ka makakakuha ng justice. Now, as my final word, ang kulang ay yung bottoms-up approach which Colonel Bonifacio is trying to install. However, it deserves a larger scale. And I'm happy to say that in collaboration with a vice chairman of the Appropriations Committee, after the House has already finished deliberations on the budget of the DOH, PhilHealth, PIDEA, DDB, FDA, etc., even PhilHealth, pinasukan ho namin itong elementong ito. Because Hanilet Abansena is already starting life after Tokha. Saan siya kukuha ng pondo? So on the way to the conference committee, pinadagdagan po namin ang budgets ng mga ito dahil tapos na sila sa Congress. And hopefully in the conference committee,
madudukot namin yung ibang pagkakakunan at ilalagay namin dito. But the major component of this are two things. Community action and communication. So doon po darating yung hinihingi nyo kanina na in combination will serve as the answer of President Duterte from the aspect of people empowerment. Bakit ito ilo-launch sa December or maybe January? Dahil po by that time, kasama na natin ang Catholic Bishops Conference of the Philippines. Wawawala na po si Soc Villegas dahil taga-Davao ng Arsobispo natin, si Archbishop Bahay. Okay. And he will be a collaborator so far as this action agenda is concerned. Thank you. Okay, thank you very much. Wala tayo natin, pasensya na. Okay, muli po, nagpapasalamat po kami sa inyong lahat, mga kapatid. Alam niyo po, napakasaya ko po at nabigyan po natin ng kahit konting panahon ang pagpupulong na ito. Halinawa lahat ng mga media friends natin ay ma-update ko kayo. Ang tabayanan niyo po yung susunod na update natin kasi hindi po tayo sure dito sa Rembrandt Hotel dahil po nagkaroon po ng konting pagbabago dahil po sa daming pinag-uusapan ng mga kung ano-anong usapin tungkol sa balitaan na to. Maybe mga biglang nag-appearan. Anyway, tawagin ko po si EJ tsaka si mga anak ko, mga kapatid ko. Ayan. Sila po ay buong puso anak ni Kuya Eric yan, Kuya. Ayan, anak ni Kuya Eric. Ano kayo? Hindi ko yan anak ni Kuya Eric. Ayan, Kuya. Ayan. Sige. Ayan. Pakilala. Pakatid. Mali po ako si EJ San Juan. Nagpapasalamat dahil bumalik po kayo dito on a very, very short notice. Yung update ko sa balitaan, siyempre, talagang itutuloy natin yan dahil lahat tayong mga anak ni Eric, hindi tayo papayag na matigil ko ng parang gano'n. Ang magkakaintindi ko nga dito, parang itbulaga na ito. Isa na Oo, legend na. Alamat na. Saka yung advocacy na gusto nating may spread sa mga tao, buksan yung kamalayan tungkol sa katotohanan kasi maraming mga dapat na malaman ng tao na hindi lumalabas. Ito ngayon yung rason kung bakit meron balitaan. Kaya pagpasensyahan nyo na po kung medyo talagang rough pa ngayon. Sabi nga ni Eric San Juan, it's not the end of the road, but it's a bend in the road. So, anyway, solid pa rin naman yung grupo. Yung boses nga lang talaga, mamimiss natin. Susubukan ko kung gayahin yung boses. Salamat po. Okay. Okay, ngayon naman si Prince San Juan. Prince? Nasabi na po lahat ng kapatid ko. Nagpapasalamat lang po ako sa lahat ng suporta nyo. Susubukan po namin ang lahat ng mga kaya namin para magtuloy-tuloy po ang programa. Maraming po salamat sa lahat. Okay, muli po, nagalaw po ni Dr. Professor Eric San Juan, ang aking pong kapatid sa hanap buhay na kung saan ay talagang nagpapasalamat ako sa kanya dahil yung paghihirap ko po, bagamat simpleng tao lang po tayo, kinilala po niya ng wagas. Kaya hindi po ako mag-aaktubiling tumulong sa sino mang tatawag sa akin. Kaya salamat kay Kuya Jola, isa rin ang bahagi ng aking newspaper na pinasasalamatan. But anyway, mga kaibigan, siguro ito na rin pagkakataon na manawagan tayo. Ang Bahay, Aruga, of course, Engineer RENE, bahala na po. Hintayin niyo po yung mga update ng kanilang kaganapan. At syempre, ang CCP, sa ngalan po ng bagong presidente po, ni Nick Lizazo. At tabihan po natin yung mga palabas sa CCP. Dapat bigyan po natin ng katarungan ang mga Filipino artist. Huwag po tayong manood ng mga English na kung saan ang Filipino artist na dapat nating ibuyang yan sa lipunan at sa bansa ito. Muli po sa ngalan po ng lahat na bumubuo, mga media friends natin, ng Dr. Eric San Juan, Balitaan, sa susunod po yung po pangalan, Dr. Eric San Juan, Balitaan, sa Hotel Rembrandt. Ito po si JUVY ni GUZMAN. Maraming salamat po. Picture muna tayo. Yung mga guest mo, natapos tayo. Pinuna kita niya.
Tita Senny, love you, thank you po. Tita Glo, salamat po. Ate Nora, Kuya Camilo, salamat po. Kuya Kit, of course, Kuya Ado, sa inyo pong lahat ng mga nandito, Rod Bagay, sorry po, hindi kaya nakapagtanong. Picture. Okay, picture po lahat, mga kapatid. At dito, ay, mga anak ni Kuya Eric, dito kayo, sa gitna. Please, kayo na yung lumapit, pasensya na kayo. Yung mga gusto magpa-picture sa likod tayo. Ayan, sa likod po, lahat po para maging makasaysayan ang araw nito. Dahil kahit short notice, bagamat may ilang mga nagmi-misinform sa iba nating mga kasama, ay nagpapasalamat po kami sa inyo na nandito kayo. Kahit picture lang, halika po, lahat tayo po. Please. Sali kayo para ano? Lahat tayo po. Ha? Sali kayo doon. Kayo po ang aming pinagkakautangan ng kalooban kasi may panahon po kayo pumunta rito. Salamat po sa inyo lahat. Wala daw silang kapag tawag doon. Tingnan mo na. Isa pa. Kuya Milo, Ate Nors, tara. Atong. Thanks po lang, Tita Glo. Kuya Milo. Pero. Ang hirap banggitin lahat. Kuya Mo, Toledo. Ayan, yung kasanggang dikit Kuya Eric. Kalinga yung Kuya Mo. Atong Balato. Maawa naman kayo. Alam niyo naman kayo ay napaka-importante pumunta na kayo dito Brother Kip! Kung iisa-isain ko kayo, lalaking bill natin dito ka pa? Alina kayo Bukas magkita-kita tayo dun sa sa seminar hall ni Dr. and Colonel Bonifacio. Ayan, magkita-kita tayo at napaka-importanteng matuto tayo ng mga tamang paghawak ng karapatan. Ayan. Okay. The actor producer, Jacob, ubusin ang landlord. Patay tayo. Thank you very much, everyone. God bless us all.